Magandang araw mga kaleki, mga kabarko. Ang topic po natin ngayon ay Marine Boiler. Napakahalaga po ng boiler sa barko dahil ito po ang source ng steam. Kailangan natin ng steam sa barko para yung mga fuel natin ay mapaabot natin hanggang 135 degrees. Nang sa ganun ay magkaroon siya ng magandang viscosity bago natin siya ikonsumo sa ating main engine. Bukod sa fuel, kailangan din natin ng steam para sa ating hot water sa barko dahil lalo po na sa biyahe, lalo pa winter season, kailangan natin ng hot water. Kaya gumagamit tayo ng steam. Ganun din yung sa mga tangke ng fuel natin. Dahil kapag malamig yung fuel, lalapot ito. Ngayon, pag malapot yung fuel natin, hindi ngayon siya kayang suctionin na mga pump natin. Kaya kailangan natin ng steam. So, paano mga kaleki? I-vlog natin yan. Kaleki, mga kabarko, ang goal ko sa mga vlog ko ay maituro ko yung lahat ng nalalaman ko patungkol sa barko, lalo sa electrical. So, i-share ko yung knowledge ko as much as possible. Pero itong marine boiler, maraming components ito at topic. Kaya ang ginawa ko, hinati ko to sa limang part. So, ito ngayon pinapanood nyo, part 1, boiler system, components and layout. Yung part 2 naman, operation of boiler and firing sequence. Yung part 3, boiler backfiring. Yung pang-apat naman, yung part 4, boiler alarm and safety device testing. At yung huling part naman, ay boiler emergency operation. Hinati-hati ko para sa ganun hindi kayo masyadong antukin or kaya tama rin sa panonood nito, kaya pinaghati-hati ko lang at nang sa ganun mas maintindihan nyo maigi at mas maipaliwanan ko ng mas maayos. Thank you.
nozzle saka yung igniter para sa firing niya. Yan, ito nga pala yung itsura ng nozzle. Yan, mayroon din siyang sariling filter. Bali, nag-i-spray siya ng fuel. Ito naman yung flame eye. Yung flame eye naman, siya yung nagmamonitor ng apoy. Ito naman yung igniter. Bali, yung igniter naman, siya yung nagiging source ng ignition para mag-fire yung boiler natin. Bali, nakakabit yan sa transformer. Yung transformer, 220 volts input, yung output niya 10,000 volts. Dahil step up transformer yan, dahil sa 10,000 volts niya, yung sa igniter niya, may clearance siya, magkakaroon siya ng arcing. Tapos papasok yung fuel, mag-i-ignite, doon na ngayon magkakaroon ng fire. Yan, ayun yung igniter niya, yung kulay white. Yan, bali ganyan lang yung connection niyan sa transformer, connecta sa igniter, and then ayun na, magsisimula na tayong magkaroon ng firing sequence. So, punta naman tayo sa cascade tank. Itong cascade tank, dito naman naka-store yung supply water papunta sa boiler. Ngayon, isa-isahin natin yung components ng cascade tank. Tayo ngayon sa water feed pump o yung nagsusupply ng water sa boiler. Tara, kain natin kung ano yung mga components nito. Dahil nagkakaroon ng evaporation sa loob ng boiler para makapag produce ng steam, bababa yung water level. Kaya ngayon, itong water feed pump, siya ang magsusupply ulit ng water papunta sa loob ng boiler. Nang sa ganun, bumalik ito sa normal level. At ayan, ayan din yung dosing pump niya dahil nag-feed din siya ng chemical. So, dalawa yung feed pump natin para kung sakaling mag-malfunction yung isa, mayroon pang backup. So, pwede-pwede rin yan. Ginagawa namin, every voyage, chine-change over namin, naka-service ngayon, one. Sa next voyage, yung two naman naka-service. Siya nga pala, itong socket na to, hindi ito ordinaryong socket lang na kasama sa mga ilaw or sa mga normal outlet. Yung supply nito ay nasa main control panel ng boiler.
ito naman yung fuel supply pumps. Ito naman yung nagsusupply ng fuel papunta dun sa boiler para sa ating ignition. Dalawa rin yan para merong standby kung sakaling mag-malfunction yung isa. Ito yung 3-way changeover valve. So, pwede tayong gumamit ng HFO or heavy fuel oil. Pwede rin tayong mag-diesel oil. Kaya, yung changeover lang yung valvula kung ano yung consumption. At, ayang pula naman yan, ayan yung flow meter. Yan tayo nag-reading kung ilan yung fuel consumption per day ng ating boiler. So, dito na tayo ngayon sa last part, yung steam dump valves. So, yan, nakakonekta yung pipe na yan sa boiler para mamonitor kung ilan yung steam pressure. Ngayon, nakaset to ng 6.7 bars para sa automatic niya. Kapag umabot na ng 6.7 bars yung steam, magbubukas na tong dump valve na to para ibabalik niya yung excess steam papunta sa steam condenser. So, yung steam, dahil dumaan siya sa condenser, magiging water siya ulit papunta sa cascade tank. Meron din itong bypass manual valve para kung magloko yung automatic, pwede natin siya i-bypass. Pero kung sakaling nagloko rin yung bypass at hindi na monitor, safe pa rin yan dahil meron tayong safety valve na nakaset ng 9 bars. Ito rin yung kadalasan na pinapatesting ng mga port authorities. Ang tawag naman sa testing na yun ay pop-up test. So, papabutin lang ng 9 bars yung boiler and then mag-activate na yung safety valve. Ito naman yung main control panel. Dito nakakonekta lahat ng safety devices sa mga components. At kung bubuksan nyo, ayun yung laman ng loob niya. Marami siyang electrical, mga breaker, mga fuses. Diyan din tayo nag-a-adjust ng mga parameters. Yung program, andyan din. Meron din tayong monitoring. Ito, nasa control room naman to para mamonitor natin yung steam pressure sa kayong water level. Hindi na natin kailangan pumunta pa sa local panel or sa main control panel. Dito pa lang sa control room, mamomonitor na natin. So, sa ngayon, hanggang dito na lang muna tayo dahil marami tayong natalakay, mga components. At i-check nyo na lang yung sa part 2, doon naman, i-discuss natin yung firing sequence. Kung paano magpapatabula tayo ng boiler. At isa-isa natin naman kung ano yung mga stages niya bago siya mag-fire. So, paano mga kaleki? Hanggang dito na lang muna itong video natin patungkol sa boiler. At meron pa itong mga kasunod na part. So, pakiclick nyo na lang yung subscribe button, pati pakihit yung notification bell para updated kayo sa mga i-upload pa nating video. Marami-ramay pa itong mga video natin mga kaleki. At siya nga pala, kung meron kayong tanong or meron kayong gustong i-share o may dagdag kaalaman patungkol sa boiler, paki-comment nyo na lang sa baba at ma-appreciate natin yan. So, paano mga kaleki, hanggang sa susunod. Maraming salamat sa oras nyo. Maraming salamat sa panonood ng video na to. At hanggang sa susunod ulit. God bless.